Good morning guys. Ayan. Meron tayong CFMOTO dito. It's NK400. So check muna natin yung bike, no? Malapitan bago natin to i-ride. So mag-start tayo dito, no? Sa part ng handlebar and gauge. Sa left handlebar. Dito makikita natin yung mode button and yung signal light switch. Horn button na dyan din, low beam, high beam switch, yung clutch lever medyo matigas, and passing light button. So by the way, itong panel gauge, no, reminds me of the CB150R from Honda. A regular brake fluid tank sa right, ignition switch, and the hazard button. Throttle roll is smooth, regular handle grips. Down at the front, meron tayong dual disc brakes. At meron tayong dual channel ABS also here. Dual horn are also installed na rin dito, no? Palitan na yung stock. Standard gear lever and a rubber foot peg para less vibration sa ating paa. Isang malaking rear sprocket, siguro to compensate kasi mabigat yung motor. This will increase the acceleration ng motor siguro. Spear-shaped rear fender. A regular looking flimsy LED signal lights. And that side-mounted monoshock. Front seat is medyo at the stiffer side. Kasama na yung rear seat. Pero yung front part kasi ng front seat medyo mababaw na or malipis na yung foam, kaya talagang matigas siya. So let's go back to the panel gauge while turned on. So at the left side of the screen nakikita natin yung mode icon. So we're right now at the eco mode, conserve fuel, and sport mode for power. So right here we have the total odometer reading, trip A, temperature, voltage, and screen brightness level. I'm not sure pero wala akong nakitang trip B at fuel consumption meter. And at the right side ay yung adjust button. So that's the hazard turned on. Meron tayong daytime running light. And this is the high beam. Mas mailalabas siguro natin yung shape ng bike, no? Kung mapapalitan natin tong stock side mirrors. Yung mga less pronounced na lang siguro para mas sharp yung dating ng bike. Length comparison starting from the front wheelbase. What do you want? Just a sound check would be great. Just a level on you. One. What do you want? Just a sound check, Mr. Gosling. Recording 1. Hello guys, good morning. This is JB and ayan. Today we're going to ride this brand new NK400 from CFMOTO. Thank you CFMOTO para sa pagpapahiram sa atin. Joke lang. It's from Carl, paring Carl. Pinahiram niya tayo ng isang NK. So thank you Carl. So ito nga pala, it's going to be good, no? Kasi dadali natin to sa EXPRESSWAYS. It's going to be an exciting day, okay? So magpapagas muna tayo. Shell station first.
guys, magkakarga muna tayo ng V-Power. 300 lang muna. Tignan natin kung paano konsumo nito, no? Malapit lang na may pupunta natin Pulilan, pero sa expressway tayo dadaan sa NLEX from Bukawi. Then exiting to Pulilan exit. So ayan, ngayon ko lang ito naupuan, ngayon ko lang nasakyan. Kakapain ko pa to. Pero so far okay dali niyang dalhin. Well, ramdam mo yung bigat. Ramdam ko yung bigat. Parang mga 650 or siguro 1000cc yung ganitong bigat. Pero carry naman kasi maganda yung position ko. Medyo confident ako sa posture ng motor mo. Unang napansin ko sa kanya agad, unang upo ko pa lang and unang napansin ko, matigas yung clutch. Or siguro sanay lang talaga ako sa malambot ng clutch. Maiksi yung travel ng clutch. Yung gear medyo slight lang na na may katigasan. Konting-konti lang naman. Handling sarap dalhin. Oh, like okay din to 400cc tayo ngayon. Okay, this is so nice. Pero yung mga pinakamataas ko pa lang naman din na nahawakan is mga 650cc. Yung CB 650R tsaka yung Ninja 650. This one is 400, so medyo mas magaang siya dapat. Pero ayun nga, medyo may kabigatan tong motor na to, no? Ang ingay ng pipe. Makakaya i-start sa umaga, makakaya sa mga kapitbahay. Naka Yoshimura. So low RPM muna tayo. Mamaya na tayo bibirit. Yung suspension niya is okay, medyo sporty pero hindi ganun katigas. See yun na, shoutout kay Leonard. Ayun, nadaanan natin kotse pula. Ayun, rinig nyo ba yung tambucho? Ingay! Siguro magkakape muna tayo, pero siguro sa expressway na tayo magkape. Okay, medyo nakapagpaint tayo ng makina, no? Let's try. Medyo may delay yung yung hatak niya, no? Yung nakapiga ka na pero hindi pa rin umahatak agad. Yung acceleration niya, okay na may acceleration. Siguro I'm expecting a little bit more. Just a little lang naman. At malapit na tayo sa Bukawi. At na tayo sa bypass ng Santa Maria. So nag-iingat lang ako dito. Hindi ko pa siya tinatakbo na mabilis. Hanggang lang ako hanggang 80 lang ako 60-80. About sa braking, yung braking naka-ABS na to diba? Malakas naman ang kapit ng brakes, pero hindi yung mismong maramdaman mo na kagat agad. Very manageable naman. Hindi ako nahihirapan dito sa motor na to. At hindi niya ako pinahihirapan. Skandaloso! Skandaloso kang motor ka! Woo! Grabe
backfire, grabe. So ito nga pala, kailangan ito ng remapping eh. Hindi pa nare-remap to eh, kasi pinalitan ng exhaust to eh. So remapping is needed for this one. Sarap eh. Ganda ng balance. Sarap i-cornering siguro ng motor na to. Okay naman din yung engine braking niya. Malakas-lakas din naman yung engine braking niya. Medyo kumakabog yung dibdib ko. Never pa ako nakapasok sa NLEX na nakamotor kasi this is going to be the first time to use the privilege na gamitin yung expressways using a motorcycle. So this is going to be a memorable vlog for me kasi ito nga yung first time ko mag-expressways. Yeah. With a CFMOTO, of course. Pero feeling ko ano lang eh, kalmado lang ako sa NLEX eh, kasi hindi naman tayo makakatakbo na mabilis dun. I mean, you gotta respect the house rules. So, di ba, 100 lang naman ang top ng maximum speed sa NLEX. Siguro kung nakamotor ka eh, pwede kang sumundot ng 140, 150, pero most of the time eh, kailangan mo i-maintain yung 100 kasi meron dyan may mga anong tawag dito, may mga barel, anong tawag dyan, yung speed meter ba yun? Speed meter gun, whatever yun. Yung top speed nito eh, syempre respeto na dun sa may-ari eh, hindi natin tayo top speed. Pwede na! Joke! Pasok na tayo. Ticket please. Thank you very much. I have to put this in my pocket muna kasi baka mawala. Yo. Let's go.